Kaya nga sinasabi natin ang batas dapat maliwanag. Nakita ninyo batas ng Diyos? Ang iigsi pero maliwanag. Ha? Oh, huwag kang magnanakaw. Oh, hindi ba liwanag? Simple-simple. Ha? Ang igsing sentence, wala kang pwedeng ikatwiran dun eh. Kasi pag nagnakaw ka, labag yun. Huwag ka magnakaw. Yun na nakalagay. Bakit lalagyan mo ng pero? Ha? Yung huwag ka magnakaw. Dapat ang batas, batas na nga yan eh. Dapat clear. Maliwanag. Oh, eh ginugulo ninyo, mga punyeta kayong, mga mambabatas kayo eh. Ha? Pinalalabo ninyo yung batas eh. Kaya yan ang masama. Pag ang batas ang gumawa, eh puro mga abogado, mga nagtapos, yan nakakasama yan. Nakita na ninyo. Bakit? Tama yung sabi sa atin dati ni Attorney Alan Pagya, yung namatay na na abogado. Ang sabi niya, tama ang sinasabi mo. Ang batas dapat maliwanag. At dapat mong malaman, Anya, na ang dapat gumawa ng batas, hindi abogado. Ang dapat gumagawa ng batas, yung mga katulad mo. Mga pangkaraniwang tao. Bakit? Para masiguro mo na interes mo ang masasaklaw ng batas na yun. Interes ng publiko. Oh, mga kaibigan, paano mangyayari yun? Kailangan, gaya ng sinasabi natin, ang pangunahing isinasaalang-alang dapat sa pagpapanukala pa lang ng batas. Hindi mo pa ipapasa ito, panukala pa lang. Kailangan assured agad ang ano tawag mo diyan, yung mga safeguards, protection ng publiko o anumang sektor. Kasi may mga batas tayong ginagawa, hindi ba? Para sa kwala, sektor-sektor. Ba, senior citizen, di ba? Oh. Eh pero, ang sinisiguro mo nga, very specific yung senior citizen kasi ano yun eh, special law yun eh. Pero yung mga batas, ay kamukha nito. Alam ba ninyo na bukod doon sa pinagagawa nilang pangungutong sa LTO na batas, meron pa tayong road users tax na hanggang ngayon, matagal nang natahimik. Sa panahon ni Gloria, dinambong yan, bilyon-bilyon yan. Napakalaking pera niyan, mga kaibigan. Road users tax na nahimik na yan. Pero yan, patuloy na kinukolekta yan. Sipin mo, ang dami mong kinukolekta. Ha? Eh, mayayaman na nga bansa eh. Isang bayad lang yan eh. Kasama na lahat dyan eh. Sa Amerika, ganyan eh. Mga kaibigan eh. Bayad na lahat yan. Isang bayad lang. Nando na lahat yun. Ay, yayaman bansa niyan. Dito, walang hiya eh. Mga kaibigan eh, wala ka namang pagkukunan sa taong bayan, oh. Lalo na pandemya, magpapatupad kayo ng ganyang batas. Ha? Eh, hindi, pinatigil naman ha. Bakit dakdak ka pa ng dakdak? Ba hindi ho? Pinatigil yan pansamantala. Kasi in place pa yung batas eh. Kung talagang ayaw nila yan, at alam nilang yan makapipinsala lang, abolish nyo muna yung batas. Di ba? Tanggalin na ninyo yung batas.
Paano mo babaliwalain yung batas? Ayoko, may proseso yan, di ba? Ano proseso dyan? Gumawa ka ng isang batas, ipasan nyo, na ito, wala na ito, na bumabaliwala dyan sa mga batas na ginawa ninyo, na mangungutong kayo. Ano pakialam namin kung bumili na ng mga equipment yung mga hayop na yan? Eh talagang itinaon nyo yan eh. Sipin ninyo, biniglaan nyo yung taong bayan na hindi nyo binigyan ng pagkakataong magkaroon ng information drive. Talagang hold up eh. Di ba? Akyat bahay itong mga walang yang ito eh. Biglaan eh. Alam nyo yung magnanakaw, nagpapaalam ba, oy, nanakawan kita ganitong araw ah. Ganun ang dating eh. Style magnanakaw talaga eh. Style hold upper eh. Kasi yung hold upper, di naman magpapaalam yun. Oy, hold upin kita sa ganung araw, gantong oras. Sasabihin ba nun? O di magnanakaw kayo, hold upper kayo. Bakit? Hindi nyo sinabi, magpapatupad kayo ng ganyang batas eh. Diba? Sana sinabi nyo, oh sa ganitong araw. Hindi, biglaan eh. Parang sila, hold up to! Ayan po eh. Yan ang dating nyo. Hold up to! Bayan ko ay isa ang dahil, dito'y wala ang pagkukunwari. Hindi padagay, sadyang kilala sa daigdig, may pagkakaisa sa bawat nais. Ang bayan ko'y punong-puno ng yaman, bakit ito'y kailangan pang iwanan? Hindi nga ba't anong sarap mabuhay ng buong ganap sa bayan mo, sumapit man yaong wakas. Dito sa bayan ko, lahat kami pantay-pantay. Walang nang aapit, ang pag-ibig ay tunay. Dito sa bayan ko, dito'y nagmamahal sa'yo. Ang bayan ko'y punong-puno ng yaman, bakit ito'y kailangan pang iwanan? Hindi nga ba't anong sarap mabuhay ng buong ganap sa bayan mo, sumapit man yaong wakas. Dito sa bayan ko, lahat kami pantay-pantay. Walang nang aapit, ang pag-ibig ay tulay. Dito sa bayan ko, dito'y makikilala mo ang mga kaibigang nagmamahal sa'yo. Dito sa bayan ko.